Diret diretso si PRRD. Talagang, ano siya, non-stop. Nagulat nga ako kasi usually, bumibuelo yan. Yan yung kwentuhan muna. Non-stop siya. Tapos, bigla niya sinabi na, I will call on the military. Alam mo, napa, napahirit na. Doon ako napadaldal na. Sir, medyo ano yan ha. Start na ng gulo ito. If, if you will do that, talagang, yun eh, gulat talaga ako eh. nandun po si Kabsek, tapos nag-uusap nga po kami, sabi ko nga, ah, Mr. President, hindi po ba delikado po sa inyo yan? Kasi, sigurado ako, pag sinabi niya yung, kasi sinabi niya ito sa speech niya eh, I will call on the police and the military to arrest those congressmen na binababoy ng konstitusyon. So, I was really still hoping na baka mainit lang ulo nito. Baka alam mo yun, baka, baka naman hindi niya sabihin to sa stage. O, eh, ang tagal niya pa. nag pa si Willie Rebillam eh. <laughs> uh, Nagperform pa. So, feeling ko, ah, baka naiba na ano nito, mood nito. May mga, may mga babae pa man din sa mga Alam naman natin, di ba? Yun kagad ang unang pasok niya eh. Eto na nga. So, nung sinabi niya yun, sabi ko, Mr. President, paano yan? Sigurado ako kakasuhan kayo niyan. Sedition or in, uh, ko ano-ano. Ano, -ano. Alam mo sabi niya? It's time para sa bayan. Niloloko na ang taong bayan. Sinisira na ang konstitusyon. Ito pa nga mismong words na sinabi niya. Sa totoo lang, our economy is doing well. Mahirap, but comparing sa parang ibang bansa, eh, hindi pa hindi hindi ganon kasama. Okay, naghihirap ang tao pero hindi ganon kasama. Kaya sana kung ganon eh. Pero iba na yung usapan na nagkakaroon na ng constitutional problem dahil sa gusto na nilang magstay forever sa power. So, yun po yung ano, yun yung talagang uh, sinabi ho ni, ni, ni PRRD. So, alam mo, kaya nga, di ba, nag-status ako, sabi ko, makinig kayo sa speech. This will be a guluto. Alam mo, ganito pa nga sinabi niya. If first comes to worst, bibitaw kaming Mindanao sa Pilipinas. Alam mo, isa lang ang comment namin ni ka Sir, lipat na po kami dito sa Dubao. <laughs> Pwede po ba kami lumipat dito? Ayan. na, nagbiro pa nga. Sige, lipat na kayo. Tapos magbakasyon na lang kayo sa Maynila. And, alam mo, nakausap ko yung ibang mga leaders dito sa Mindanao. Even the, some of the, uh, some of the, basta, yung mga leader na mga more eh, talagang they would show force. We, they will follow their leader, si PRRD. Alam nyo, I really don't know what will happen sa mga susunod na araw. Kasi, hindi ho itong huli. Hindi, ito'y unat, Eto'y simula. mag po sa buong Mindanao at Visayas. Actually, sinabi ko nga, Mr. President, alam nyo kung sa Maynila nyo ginawa ito, talagang magpupuntahan ng tao. Kasi talaga naman po medyo mahal ang pamasahe, papunta ng Davao. Pero pag ginawa nyo sa Maynila ho ito, sigurado po uh, susuportahan kayo. Kaya nga ito eh. Ako nananawagan sa mga mga kapulisan at sundalo. Wala ho kayong ibang kakampi ko hindi ang ating Pangulong Rodrigo Doa Duterte. I know you are there because it's part of your job and duty. ba diba po? Pero tandaan ninyo, especially the military, meron po kayong sinumpaan ang proteksyonan ang konstitusyon. Pag sa tingin ninyo binababoy na, ginagamit na ang pera ng taong bayan para walang yain ang ating bansa. It is your duty. According to PRRD, it is your duty to protect the Constitution. Okay? Ulitin ko, hindi po ako nagsabi si Pangulong Duterte. It is your duty. Yan ang sinabi niya. Na proteksyonan ninyo ang konstitusyon. As a matter of fact, nung una, nung pinakikinggan ko yun, sa kanyang sa meeting, binanggit niya pa nga na, I will tell the military to arrest the congressman if necessary. Yung pala, eto ibig niya sabihin. Sabi niya kasi, by the grace of God, if, parang ganoon, I will come back and tell the military and the police to arrest this congressman. Alam mo, bigat nun. Ang bigat nun. Ito nga, Matin, ito ang pinaka nalaglag ako sa upuan ko. But I will also tell Inday not to take that presidency. Hindi ko alam kung nabanggit niya to sa speech ha? pero binanggit niya sa amin kasi it will not look good parang we are doing this because hindi dahil we want B.P. Sara Duterte to be the president pero we are doing this because sinisira na nila ang bayan natin Yan ang sabi ni PRRD Eto pa Actually ako si Mocha at kahit si Kabsek I mean si si Kab, uh, Kab, Kab, Kab former cabinet secretary Ibasco, sabi niya kaya lang mas lalong magulo 'yun. If no one would be ano, would lead after kunin ng ng AFP. Alam mo sagot ni PRRD? Dito ako talaga na, na ano eh, Sabi ko this itong maman to. Wala sa kanya yung kapangyarihan eh. Wala sa kanya. Sa kanya sabi lang niya, okay lang. Kesa naman sa uh, Maisip nila dahil kay Inday kaya ako ginagawa ito. Let the people decide kung gusto, sinong gusto nilang maging presidente. In other words, ang gusto niya is the AFP would do something then magkaroon ng parang eleksyon. Let the people decide who would be the next president. huh So yun know yung ano, yun yun ho yung uh, sinasabi ho nito ni ano ni Pangulong Duterte. Alam mo ang predictable talaga siya. Kasi no one was expected na sasabihin niya ngayon to. Gets niyo, snap election. Yun no, ang tama. Walang hong, walang hong nag-expect. Kasi walang may alam eh. Actually, ako nalaman ko na lang yun kanina. Yung tungkol sa mananawagan siya sa mga sundalot, at pulis nalaman ko lang yun kanina hindi hindi, hindi ko po ito uh, alam beforehand na mananawagan siya alam ko irerebel niya yung chapedea alam ko po yun pero hindi ko alam na mananawagan siya sa AFP until before the event before the speech ang akala ko pa nga, mawawala sa isip niya yun dahil nag-perform si Willie na may kasamang mga dancer eh. Di ba? Malay mo, may mas-masan siya na lumamig yung ulo niya. Kaya nga, alam mo, eto, I think it was somehow a little bit uh, off yung, yung performance ni Willie. Okay. A ako, bilib ako kay Willie. Uh, no question, entertainment, uh, everything, bilib ako kay Willie. And I will support Willie. Pero yung kanina, medyo na off lang ako kasi uh, parang ano, parang, parang alam mo yun, parang, naku, baka isipin nung kabilang kampo na merong performer, kaya may tao, may alam mo yun, namimigay ng jacket, namimigay ng pera, kaya lang, that's Willie. Okay? Si Willie Rebilla yun. It's not PRRD. Okay? At the same time, maganda rin po yung uh, maganda rin po yung kanyang timing. Alam niya kung bakit. Ganyan ko lang na-realize to. Kanina medyo na ano ko eh, na parang na ano ko. Kasi, hindi nagsalita si PRRD out of impulse. Nagigets nyo? Nung nag-uusap kami before the speech, mainit siya eh. Talagang passionate siya. Hindi katulad nung meeting namin ng Banateros Brothers. Ng Banateros Brothers, kain-kain pa kami. Relax-relax pa kami. Tawanan pa kami. Kwentuhan pa kami. Kanina, pagpasok na pagpasok namin, closed door meeting, kami lang po. Yung nakita nyo sa picture, kami lang. Wala na ibang tao doon. Tapos, nag-uusap kami, passionate siya. Sabi ko, patay. <laughs> ano kaya to Nadala kaya ito kay Baste? <laughs> Alam mo, yung parang napaisip ko. Kasi si Pierre ano eh, hindi mainit ang ulong tawag sa kanya. Ang tawag sa kanya, passionate na person. Very passionate siya. Kaya anong sabi ko, paano kaya ito? baka mamaya manawagan talaga ito. Eh, ako, eto ha, hear me out. I want everything na sinabi ni PRRD kanina. Pero natatakot ako for him. Okay? Natatakot ako dahil this is start na ng war to. Hindi na, at no holds bar na ho ito. Hindi na ho ito yung tipong, uh, alam mo yon. ako natatakot na sa kanya. Sobrang sabi ko, patay ito pag nagsalita. Alam mo yung pumasok sa akin yung I want this because alam mo naman, we are Duterte talaga ever since. Halang, lang, natatakot ako for him. Baka mamaya, anytime, arrestuhin siya. Di ba? Although, masasabi natin, yan ang magiging mitya. pag inaresto po siya. Yan ang mitsa pag inaresto po si PRRD. Mitya ng gulo yan sa Pilipinas. Kaya wag na wag ninyong gagawin yan kay mga nasa gobyerno. Wag na wag ninyong gagawin yan. Magwawala ang taong bayan. Tandaan ninyo, trust rating ni Pirardi, 80%. Pag inaresto nyo yan, makakatikim kayo ng malupit na malupit na higapis talagang malupit. Kaya nga natatakot ako kanina. Eh. Sabi ko, baka naman mahimas-masan. Taman-tama, yung pasok ni Willie. At least, mahaba-haba yung show niya. <laughs> mahaba-haba yun, nakapag-isip po siya. Ibig sabihin, it's not out of impulse yung kanyang speech. Gets nyo? Kasi ang haba ng show ni Willie. tapos may babae pa. Eh. Alam mo naman si Pierre Ardi, di ba? Medyo, uh, alam mo yung mga lolo nating, <laughs> yeah? So medyo, alam mong, nag-isip. Kaya nga nung speech niya na medyo ano na ako eh. Sabi hmm? ko, eh biru-biru pa siya nung una. ama mali. Nagbiro-biroan pa eh noon eh. Habi ko, mukhang hindi na itutuloy sinabi niya. <laughs> Tapos nung balang kalagitnaan, ng gandulo, patay tayo. Biglang nagsalita. Wala na. Ito na yung pagkakataon. Eto na. Hindi na ho ito mapipigilan.